Hi, what's up mga kaibigan? Sa ngayon, pakikita ko sa inyo ang isang uri ng lutuan ng kopra. Yan. Ito po yung isang style kasi yung doon sa nauna kong video, iba naman po yung style noon. Yan po. Open lang po siya. At ayan. Yan po. Dito po yung ilalagyan ng apoy. At dyan po yan yung mga yung nilalagay. Yan po siya. Dyan po siya niluluto at dinadala sa bayan. So, ayan. Kung mapapansin nyo po, yari po siya sa kawayan. Ayan. At may hukay sa ilalim yung ng apoy. Ayan po yung mga balat yung natira na hindi naman nasunog. Kasi dito yung mga balat sa ilalim sinusunog tapos para maluto yung kopra, yung nyug para maging kopra. Thank you again sa mga baguhan po sa aking channel, unang nakapanood pa lang aking video, don't forget to subscribe and pakiclick ng notification bell para sa aming mga sunod na video. Kaya gi nag-aabiyan ba ka? Nagtanam kami ng lansones tapos nagakot ng nuyog. Kami. Sige, tagabi na. Yan po yung isang kaibigan namin dito. Padaan. So, nandito na kami sa kalsada. Ayan, pauwi na kami sa aming bahay. Kaya again, Elsa. Malapit na po kami sa aming bahay. So kung mapapansin nyo, ang kalsada namin dito ay yari pa sa semento, hindi pa siya katulad ng sa iba ispaltado na. Bigas na. Ayan po yung aming aso, si Dugi. Pasok mga ito. Ayan mga darang kabra. Ayan po ang aming maliit na tindahan. Ito po yung
papasok sa bahay namin. Ito yung tindahan namin. So, dito po yan sa baryo. Oh, may bibili daw. Ito po yung oregano. Oregano. Ayan po. Di na sino? Ano pa? Ano pa dyan? Bakal. Sarap kasi dan. Dua. Ayan po, gabi na. Ay, tatay. Ito po yan. Kamote. Kung tawagin sa English ay sweet potato. Pero po yung talbos niya ay ginagawang pansahog sa mga ginagawang gulay sa pansahog sa niluluto tulad ng kusido at nilaga. So ito po pala yung isang uri ng halaman, ay hindi pala halaman, punong kahoy pala to. May gamot din po to dito na pinapaniwalaan sa dito sa amin. Ang gata po nito, yung dagta, yung katas, yan, katulad yan. Yan. May katas po siya. Yan. Yan. Ang katas po niya ay dito sa amin ginagamot sa mga kulugo. Mga tumutubo siya na parang pimple. Yan. Tumutubo siya sa katawan ng isang tao. Susunod papakita ko sa inyo kung anong tawag na tinatawag na kulugo. Yung tumutubo siya na parang nunal pero hindi naman po siya nunal, kaya lang ang uri niya parang nunal pero lumalaki po siya habang tumatagal at dumarami. So para mawala po yun dito sa amin, pinapaniwala na ito ay nakakagamot, itong halaman na to. Ang tawag po dito sa amin ay labnog. So hanggang sa susunod, salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe and pakipindot na rin ang notification bell. So once again, thank you for watching.